Good morning everyone. Good morning. Saan makasulok ng mundo? Good morning, good morning. Yan guys, good morning. Welcome to my live. Welcome to my live. Yan guys, good morning. Shout out sa 6 million in the house. Shout out. Salamat sa mga dumadaan. Welcome to my live. Yan, shout out sa 5 million in the house. Salamat sa mga dumadaan. Salamat. Good morning. Yan guys, good morning, good morning. Shout out sa Living in the house. Salamat. Salamat sa mga dumadaan. Salamat. Yan, good morning sa 13 million in the house. Good morning guys. Salamat sa ating sa mga dumadaan. Welcome to my live. Yan guys, pwede kayo magbaba ng link para may play natin. Yan guys, good morning. Shout out sa 12 million in the house. Good morning po. Saan man kayo sulok ng mundo. Good morning. So ayun guys, good morning po. Salamat sa mga dumadaan. Welcome to my live. Happy
Happy Saturday sa lahat ng mga dumadaan sa live. So yun guys, iwanan ko lang muna to. Iatid ko lang muna yung asawa ko sa trabaho. Pagbalik ko mamaya, kung sino yung ba ng link, i-play ko mamaya para may play ko kayo mga kabayan. Yan. Sige mga kabayan, babay muna. Punta muna ako ng palengke. Yan, shout out sa 26 million in the house. Maraming salamat. Yan, may mga dumadaan na. Meron tayong viewers. Yan. Salamat sa inyong mga kabayan, sa inyong mga suporta.
Hello guys, good morning. Shout out sa 10 million in the house. Salamat. Salamat po sa inyong lahat, sa inyong suporta. Salamat pala sa inyong mga kabayan, sa inyong mga suporta. Minumute ko pala kasi yung kapitbahay ko nagpapamusic, nagpapatunog. Di makaano tayo, mapalo ni Lolo.
Ayan, good morning, Ma'am Inalin Bilao, OFW Vlog. Shout out sa iyo, Ma'am. Welcome to my live. Salamat sa dalaw at salamat sa pakaway-kaway mo dyan. Ayan, Ma'am Annalyn, meron ka ng moderator. Dan Tamsak, salamat sa pagtamsak mo, Ma'am. Ayan, puntaan ko yung bahay mo, Ma'am. Ma'am, ito yung bahay mo. Ayan. Play tayo ng video mo dito. May angkaming ka pala. Ayan. Ito, 7 seconds po. Ma'am. So yan, Ma'am, ito yung ano mo. Bago natin pipindutin yung subscribe, tapos lang natin itong ano mo, video.
So yun guys, maraming salamat. Ako yung mag-iin na, magpapaalam na ako sa inyo. Maraming pong salamat. Ayan, nagpapasalamat pala ako kay Abasa. Yeah. Maraming salamat sa iyo, sir, sa pagbisita sa aking vlog. Pangalawa, kay Ma'am Annalyn Barilao, OFW Vlog. Maraming salamat, ma'am. Pangatlo, kay Angos M. Lamin Official. Maraming salamat, sir. Yan. At maraming salamat din sa mga dumaan. Maraming salamat.